Ang rabbit manggod, easy to multiply manggod. So, dali ka sa madaghan. Nakaroon Ani, dali rin siya madaghan. Saraol. Lalaki na rin nila. Oo. Nakan bayot din eh. Buros na ka na. Diba, Samara? Florencio! Kani kay murag Scarlett, yun din siya. Scarlett Dark. Kaya si Mia, si Gwen, no? Laki na sila, murag maburusan na sila, bo. Ba ini upa, lima? Ang isa kit nila. Ay, sa kay Paolo. Dapat open din sila para makakatalon-talon sila, no? Kanto na, Loy! Katong kuan, Loy! Katong kaloy! Maghimo na tadi anig Katong kaloy! Kay guba na daw ito kay bugnoy! Ang mga bago alaga ni Brenda. Ini mga mananap. Ayun! Yawa. Nabagay yun, grabe yung anak. Rabbit kaya. Oy, rabbit kaya mo. Rabbit na bonsai. Dia dia? Cute, no? Dali sila mga anak. Ang haba ng kuko nila. Hala. May rabies din sila. Kasi it came from the word rabbit. Rabbit. Pero hindi kasi sila nangangagat talaga. Hindi lang nature yung mga gat. Pero height lang yung kuko, kurat ko eh. Mahaba yung kuko nga eh. Ang ganda ng ano lang. Balahibo. Para malinis sila sa katawan mo. Kailangan din silang paliguan. Ay, Ha? bantura. Sure, uy. Bantura yung mga gwapa kay now. Dali, kanang sakto nga. Kami nga isang timbas. Survive na. Basaon lang. Di ba? Masakti pala sa imo ha. Dagdag ang kuan kay pala imo. Bantu bro. Bantura, gwapa kasi lang now. Lagi. May pagrabe kay gwapa ang tagyan na kastaruon. Oo. May tagi. Abang kay kaspahon. Okay na. Ba ulat ta bagay kay kamano ko asa padulog ta. Kuha man ka. Sito. Nagirang di ako. Ha? Sa inyo niya? Nagiginaw. Nausan mo sila tanan din eh. Katulog din sa kaasag panuan. Do mana ang isa tanan dito. Nay na pala balik po dito daw. Oy, Lando. Dito man ay kadiay. Buhaya na ko. Bakit kailangan buhaya tag dili? Good morning sa Buhaya inyo. taga. Kuan Hinaguan Farm, Jurassic Park. Ambal. Ay, sa kaya. Nagdala ba ako? Kaya ang tagal ko na. Oo nga eh, ang dami eh. Ayun o. Gano'ng nilaban? Tsaka bilis niya kumain. Mura lang magkain nila kangkong. Hindi may page sila. Ha? Ne, ikaw na nga apila sila sa Feeds? Oh, Kunimax. Ikaw ka na, Bert. Pwede BC, pwede Kunimax. Max. Kunimax na pins. Si Sharimax sila ipakain. Oh. Muna para sa rabbit. Pwede ka pong BC. Ayun o. Pero yan yung pinakamagaganda kong mga alaga, yung mga mamal. Ito, mamal. Mamal na ang ina mo. Ang cute na laki na niya. Eto, babae lalaki? Ang ganda nung balay mo. Hi! Hey! Hi! May mga lahi yung mga mata nilang gaganda. LNC, yung pulang mata. Ano yung LNC? Breeding nila. Hi! Hi! Hey, Scarlett, Jigjag. Hello, Baby. Inday, Karisita. Hello, Mia Yes, and Gwen. Gwen. Lalaki nila. Ito sa akin yung gamay. Bakit may ano yung tenga niya? Lahi sila. Dati yan, sa bata pa. Pati ba ba color? May tapyas yung ano niya. Sa breeder. Sa breed, sa lahi. Ganito kulay breeder. Tulog ito mong iso. Ang nanay. Ambot na naman si Scarlett. Si Scarlet Dark. Oo nga, kumakain sila. Pero ayun yung mga kangkong. Ito si Tapyas. Siya pa rin yan. Ha? Simba ko. Yung ngipin nila nakagano, no? Sabit. Ay, kumakain ka sila ng carrots? Oo, carrots talaga sila.
Banto. Di ba ang cute? Ay, thank you. Wow. Thank you po. Pati nag-video, kamukha din. Kapag nakawala yun, ubos lahat ng tanim dyan. Ayun na nga, tinan mo, naka-anin na si Brenda ng mais. Tanim na ng bago. Kami ang bubuyan din. Buyan ako din. Thank you, Ate Angelica Bartolome and Raquel Sunasaki. Daw marigato. So, si Scarlett nga daw po yung black. Sana na siya kung dagan nasagbot din. Ito ako, yung tapyas. May tapyas yung tenga. Dili. Anad ba ni sa Eric? Ah, ito si ano? Sulod sa balay. Ito si Gwen, yung may ano sa ilong, may balat. Ayan, tinan mo, oh. Minsan si Putol, oh. Tulong tenga. Hi. Ang puti naman ito. Ang isa kay mo si Nina. Ito ang cute, oh. Yung parang stop toys. Yung ano, yung may mga panang, ay, squirrel pala yun, no? Yung may kawayan, tapos doon sila sa suot. Squirrel yun. Hamster. Squirrel. Ay, ginipig. Oh, ay, nga pala, may ginipig ako dati. Binili ni Bakang, namatay, kina-stress kay. Ay, may pabili ako ulit ng ganun. Yan yung gusto ko pala. Oo, yun pala. Ano, Thank you, Ate Raquel. Masarap daw yan ilitsyon. Wag naman po. Kasi kisses. Lami gede nakalitsyon. Kamukha mo gali na. Hi, EJ. Thank you. I love you, Ate Angelica. Si Gwen ang isa kay anak si Moda na. Hindi naman mainit kasi may mga puno eh. Yun ang kagandahan dito. Mainit yung klima pero mahangin gawa ng mga puno. Ako itong putol. Bakang ginipig. Tatay, yun ang wala na. Nasa Villa. Bilya ni iba tagulon rabitan ba na sila mga Nakita na mo na. Hoy, akong gusto pa kay kanang ibon, David, regalo ko. Kay regalo sa kong birthday, di ba? Sige, Bon. Aday na. Agila. Lit may ibon. Ha? Avon yun? Sila yung mga Maya din ang ibon. Ito sa akin, oh. Ibon ay kalabati. Bird's nest? Ay, putol. Bulak pa ng bird's nest, ama ko. Project namin dati doon nung high school eh, elementary, yung tatay may stop toys na ngayon, bibenta ka ng teacher mo. Gusto ko ano, yung parrot. Or mga lovebirds ba, lovebirds? Yung mga, Ni nagkuha na ang mga giant mabutong kagsiging kilos. Kani nga? Pagko lagi siya karon kung di ba nagkaroon marabit ikaw sa una, Bert? Kung marabit lagi. Grabe, oh. Di man mo rin ba? Thank you, EJ. I love you. Gina Baque. Gina Baque. yung mo dyan ay labdan kanya kaysa. Okay. No, dami niyang kain. Ano, Eh. emoji ko, kay bagay do mundo ah. Hey, Lando. 2,000 lahat. Pati ito. 2.5. 2,500, 5, 2, 4, 5, tsaka itong dalawa. Oh. O, 1.5 plus 2. 1. Away na ko akong friend na si Rian. Nasa Miguel. Maselan alagaan, oras talaga, at tsaka dapat malinis ang kulungan. Bawal paliguan. I love you, Ate Raquel. Sobra, thank you. Na, Nasa bating di ah. ang laki nila, oh. So, huwagan gamay. Putol, asa ka na? Uy, halika. Bakit nakatago ka na dyan? Si Putol po, ayun, oh. Scarlett. Kaya ginipig yung tanong, namatay mo ng ginipig. Aman na ito to. Doon may ito yan. Kristo siya kay. Ah. Man to kay dulo ko sa uwan, utang sa ulo. Ha, ang haba ng pilik mata nito, oh, Brenda, oh. Itong gray, oh. Ang ganda ng pilik mata niya, oh. No? Ito, oh. Ay, ikaw si Alvin. Kasi putol yung Si daliri. Putol. Ay, nagising ka na. Tinito ka nakakita electric one, eh. Ah, Putol. Kuan ba mo? Mahina yung ano ng kuryente. Ah, mo ba? Siko ganak ka. Ay! Ikan kailangan ka. Mahina nga ang ano dito. Kaya nga mamatay yung rip ko eh. Masisira yan. Ay. Ah, hindi ko. Ay, sa balay, di naman kuan mahina ang kuryente dito, di ba? Hindi. Paano lang to ditong kuan ba rip? Katong ano ba? Katong sa rip itong saksakan. Oo, itong delayed na power. Hindi katong delayed power. Hindi saksak direct yun na lang. Kuan ito to kuryente. Dinihinay man. Ah. Para unsa dito? Kuan nang mag brown out, dili siya. Putol.
Ito si Putol, oh. Mano makagawa ka na itong mga brown out. Kalitan Ito si Brenda, te. Ay. Kalitan nito siya. Ito si Brenda yung gray. Ang ganda rin pilikmata niyo, oh. Pakainin niyo na steamed lettuce or asparagus. Sana kayo mo. Ang cute nga po nila eh. Hi. Dali lang, sige. Ang haba ng pilikmata ng gray. Ito oh, ang haba ng pilikmata niya. Ate natin Jiro, ipakain carrots. Ay, ate Lilibit ka ba na? Si isa ni Ibon ba? Ano, package na 2.5 na lahat. Ito 1,000 yung dalawa. Ito 300 isa. So 1.5 tsaka 1,000. Ting nga Brenda. Siya! Mismo siya. Okay, sa Gigi Tabong Buti. Sa una, napadala na siya Gigi Tabong Buti. Ano ba, oh. Kanang mga sulat. Mahal, I love you. Hindi ba sila nag-dialogue? Ningyan ko na. Oo, siya kasi Brenda na may alam sa ito. Ang cute nila, oh. Di ba? Pati mong bukay siya. Sana siya gipon perfect siya. Sino mo haba ng pilikmata niya? Hanggang sa day, takas. Pag wala mo din mo. Siya siya lawas, te. Ano nyo tong gray, oh. Haba ng pilikmata. Hindi naman sila aggressive, no? Ito si... Yung isa may balat sa ilong. Ah! May kasama kulungan. Ah, doon yun sa bahay? Dito nga ano na. Yan plywood ba? Ah, bakit bawal yung mga lalaki? Oh, ilain na laki ba? Hindi okay daw siguro sa amin. Ito, oh. Okay na. Karang sa kay mo man ka. Dumatol ba? Dumatol. Uwi. Oo. Si Loy dumatol. Hi! Ah, para itong dako. Oo, gani. Ano sa kasi? Brenda na ginawa. Katong yung dako mo. Ay, pag-anak ko. Really? Kailangan ko si Tanda. Ito nga. Oo. Ayan sila, ilagay na, Pili ang mga ano. ilagay na sila sa kulungan. Ha? Si ako gusto ginaan oh. Hindi mo to. Bayot. Ay, uban sa Gigi Tabong Buti. Ako wagan mo sa ilot, mo bilat mo ilot. Ah! Ah. Wakan na binayot man ta. Paano? Paano yung ganun? Paano yung ganun mo? Paano yung ganun mo? Ha? Dito, Brenda, gwapo kasi hindi sa una. Oo nga, hamster or ano. Nagatan mo ko na siya kato ng Sad Sevilla ay kimaya. ay pinakauna din ako na kato anak ko na. Braso sa una, gwapo ko. Dito ko sa Dili na wala si. Dili wala Oo si. nga daw, Ay, dito ko sa grits dati. Pabili- Ticket pa Manila. Mabilis nga daw po silang ano dumami, sabi. Ngayon tingnan natin yung ano, yung malalaki. Ah! Yan yung dalawa, oh. Ay, isa. Ay, dahil magkachimbangan ng libang talpos. Kaya lang pag sinamay maliliit dyan, Ayun. dapat hiwalay. Dapat hiwalay sila ng kulungan. Pang kulungan. Pareho naman na rabbit, gwapo isa. Dahil nini kapag tao na mag-ilot-ilot na sila. Cute niya. Ah, okay. Na, ang dami na nila, oh. Kaya na may puro Michelle Andomabok, ayan, follow nyo raw din po siya. Ay, meron at meron talagang itim sa grupo. Asa yung liwat na? Ako na kaya, ganun. Brother, kaya naman mga laki. Aw, ito lang. Asan na si Putol? Putol! Ayan si Putol, oh. Andiyan na yung dalungan mo. Saan na? Ito si White. Ito si Coney. Conejo. Si White. Rabbit. Ito dahil dito taas. Rabbit daw. Rabbit Singson. Masarap din ilitsyon. Ayaw. Ito oh, may kulungan na nga eh. Pero baka bibili pa ng isa. Para sa kanila.
May balat sa ilong. Si balat. Thank you. Ang dami, oh. Ayun sila. So, meron na tayong 7 na rabbit. Uy, lucky 7. Oo, na mas malaking kulungan for them para hindi sila magsiksikan. Hi, White. Ang pilikmata nila puti. Ito black yun. Ang ganda. Yung gray po, yung gray ano maganda pilikmata. Mahaba. Nakatikwas. Diyan can see. O, sige po. EJ Caloban, hello. Ay! Hello! Thank you sa 50 stars. I love you. Ano, maganda nila, no? Malapit na maging Animal Planet yung bahay. Farm na talaga siya. Vanessa Bicong. Puntahan natin yung mga ibang hayop dun sa loob. Edge Caballero. Mga Bisaya. Kahit ayaw, hindi ako okay. Tataba na ng mga ano. Sino mga bumbu? Ikaw na mag-crop. Hi, halika dito. Halika dito. Yung isa, yung... In 2 months, 20 na yan sila. Ha? Ang bilis. Dini! One more. Lalo. Manok naman. Manok naman. Meron siya puro mga pangsabong. Ayun na, umihi na sila. Yun lang daw. Asan na? Ay, nagpupo na. Hi! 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 May manukan na po si Ate Charen, yung ate ni Brenda. Kaya may supply ng itlog. Hi! Kaya mga anak niya, oh. May bago siya mga anak. Mahilig siya sa mga mabalahibo. Ah. Sige na, okay na. Sige. Susan Richards. Oo nga, mabilis nga daw magbuntis. In 2 months daw, 20 na yung mga Depende kung mamaya puro lalaki naman to, paano mabubuntis? Diyan lang kayo ha. Ay, dito na ito. Unggoy, marami na po. Marami na po unggoy dito sa farm. May baboy ramo, may buhaya, may unggoy. Wala. Na. Hinaguan Farm Zoo and Resort na mga Diyan ko nilipat.
Ay, dilipat mo? Oo. Tapos tinitigan kita, sabi ko, sino to? Ba't parang umiksi si Scarlett? Nung dumating ako. Puti, masag ko kay Scarlett. Eh, di kasi walang ilaw eh. Tsaka walang Kala sapin. ko okay, abi na taga sure ko or ska kay aan. Dirigi, padala lang ni Ibon dito. Siya, Ay, di ba natulog? Ibon niya, natin sila dito pagkabutan. konnichiwa, Ate Christina. Dili, katawa. Uban ba sila ni Marian siya. Punta tayo bukas sa farm. Nagipagita mo sila dito. Tulog pa si Marian. Wala dyan, nasa mansion. Ito nga, ito lang nakatawid eh. Uy, isa, bakit ko pa yung B? Hindi ata, kultur naman doon. Hello, Elgil Van. Wala, may si Marsha. Ay, di sila siya, uban kay. Nagpariban ka ba? Ayan, Ba't? lumunto siya. Dama siya kagabi. Ay, lagi, kay, ay na, kay nakadungog na ko. Kasi bako. Tubag, wala ko sa bar ko gabi eh. Naa. Marshall, ako ni Marshall. Nagpiso, Jill. Piso ang luta yan. Hindi ko nag-iso. Mga moms, lipat kayo kay kay Zamora Park. Yes, oy Janelle, nakuha mo na ba? Yung binigay sa inyo ni Brenda, meron kayo ah. Ano sa papa niya? Di Si ba? Janelle. Ay, oo nga pala. Kachat mo sa Jinil. Dam, salamat dam kahit hindi na ako kasali sa trabaho ng team mo. Binigyan mo pa rin ako. Gusto mo dagdagan So, natin gusto ko yan, kita Janelle? tikman eh. Nagilap din siya dayon. Ha? Janelle, gusto mo ba dagdagan natin yan? Janelle, nang gigigil ako sa'yo. Hello, Tanga mahaba yun. So, mahaba yun. Yes. Manggisendan ta ka ha. Lipat kayo kay Zamora Park ha. May po ko ng ano. Masarap litsunin. Ay, wag naman po. Wala ako na-aware. Bye for now. Tapos balikan niyo yung YouTube ko. Punta kayo sa YouTube ko ulit. Panoorin niyo yung pinakahuling na-upload, please. Pero yeah, grabe, no? Sana all. Lagi kang blooming. Mukhang nakakapag-mayrati ka. Ay, Aayos na lang ako. Sabi nga pula nga mo di ba? Hindi na ako. Imo ni. Punta kayo YouTube ha. Oo, salamat kay madam. Narinig mo ba yung sinabi niya? Ati Ganggan. Balik ka lang dito Lourdes, anytime. Mati, hello. Mga around 10, 11, ganyan. Kung kakalit mo na kay Ryan kahapon, tapos ganun. Hindi nga kami nagkita. Saan ka galing? Wala, nagpakalma. Doon ako natulog ako sa salon niya. Humihilik. Pumunta si Samara kahapon. Oo nga, umalis ako ng tanghali. Punta ko dito. Umalis na siya. Ikaw wala ka talagang kwenta. Ako pa hindi ko nga siya kasama. Di ba umalis ka? Umalis na din ako. Hindi ako nagsabi na kasama mo si Ryan. Ikaw talaga. Inaaway mo na naman ako. Ikaw yung biligyan ng lalaki. Inaaway mo pa ako. Sige. Dito rin ako sa live ko. Joke lang. Ano? Joke lang. Hi, Ton. Ba't hindi ito Happy na po si Samara. Kasi po na ibalik niya yung Oo. kalat. Iiyak na naman yan siya, guys. John! Ibalik mo katungan, John! Tutawa si... May paimo na ibakos-kos yung bating. Ano brush? Kaya nagkulag Pilit siya. ko nga yung live kanina eh, kasi magdagan ko dyan drop sila. Ha? Pagsudlin mo. Thank you, Ate Wala Alma. na ni, di sa kato. Kung ayaw, Janelle, okay lang. Ay, lagi kay nga no. May magkabanok. Ang panawayan sa ako, alamosan. Hindi na ko maligod. Hindi na ko maligod, subok. Mga kaspa po ng suba. Ha? Gano'n na. Malaki ko ligo suba kay... Ay, lagi kagiron jug ka. Dili, di pa yun sa imo gyapon. Ako nagtungap pa. Puntahan niyo si puntahan niyo yung page ni Zamora Park para marinig niyo ibang chismis. Kaloy. Zamora Park. Click niyo po yung notification, tapos makikita niyo dun yung report. Nga nun, Ha? hindi man. Hayop ka. Zamora Park, ha? Ang Ay, naiyot kahapon na taga-apply ah. Bye, everyone. Hindi nga kami nagkita, kahit i-chat niyo siya. Ano sino yung trabaho ni Ryan? Alam niyo po ba si Samara did talaga find kagabi? it. No, Wow, thank you nabasa kagabi, Samara, sayo. Umulan eh. Hindi nga. Eh di sana kumuha na kami agad ng maliit na lote rito. Lumumay, tanawa. Asa man? Animal, lumumay, ah, nagbato, ah. Mura, bisik abaw lagi na.
Uy, nga na siya. May. Murag patay tanaw. Hindi ka problema man yun, no? Tingnan mo yun. Siya yung ano, yung bala kay Jan, basta ako Alam mo, kalmado. pag gutom siya, sobrang sweet. Wala siya. Ay, Pag siya, nabusog, wala pakialam. ayun na siya, si Mumay, Diba? Tumae doon. Gibon niya sa mga ano na po. Ganyan po siya. Sagol na nako niya, ha? Kung ayaw, Jonel, ayaw. Hindi na yung, sige, ano ka Ay, dyan. sagol na nino. Ayaw ba mo? Ang bulis. PM is the key, Jonel, PM. Diba? Ate Cathy Kanakaw, thank you, I love you. Lipat kayo kay Zamara Park, ha? Makipag-chismis na tayo sa kanya. Tatawagan ko ng mga pamangkin ko kasi birthday ni nanay, yung ano po, nanay ng hipag ko, para makabati ako sa kanya. I love you guys, thank you so much. Especially to my star senders. I love you. Ate Judy! Ate Judy Ganda, thank you so much dun sa inano mong pang lunch nung nakaraan. I love you. Thank you po. Ay, nagluluto na siya. Oh. Ate Judy, MJN. Sino yung isang kasama mo? Dali i-check natin. Kalimutan ko yun eh. And luto na ang gulay. Woo! Ay, sarap na. Hindi kasi may video, may live yung kawayan na. May fertilizer. Ay, pagluluto rin kami ng tuyo. Ayan ang ating tuyo. Bye! Hindi na, basa. Basa ang tuyo. Sarap. Ate MJ Judy Irene. Ayan. Thank you. Ay, Sumapar, ganda ng hikaw mo. Thank you sa Boracay. Binili po to ni... Shoutout kay Mona Gumanit Alferez. Binili po to yung hikaw doon sa Boracay ni Jig Jagger. Jig Jaggers ba? Si Scarlett Day. Punta kayo. Asa yung page mo? Pati yung page mo. Ay, ito. Puntahan niyo po yung page na yan, guys. Lipat muna kayo dito. Asa lang chismis yung nasabi ni Althea. Oh, diba? Oh. Asaan man? Diba? Usapan natin, isa lang yung burger na kakainin natin. Ba't nakadalawa ka? Hindi ko kumain ng burger. Alam mo yan. Ah. French fries lang, dalawa. Dalawa yon, dalawa. French fries. Burger din. Hay ka. Saan yung sauce eh? Ewan ko doon saan. Baka nandun lang siguro na huli. Andun sa may gilid. Pagpasok. Tingnan ko mamaya. Baka meron na silang kopya. Pamangkin yung naiwan sa dun. Harap ko nga daw. Ano daw yung tinatanggal mo? Ano po? Bangas. Bangas po. Sumpa po yan. Sumpa. Lipat po kayo. Dito. Ayan. Ayan. Yan. New followers sa imo. Ayan. Hello, paki-follow Ay, Ate Tapasin. Ayan, gandang tanghali. Hello, Flo Analisa. Uy, tanong kay Althea, babong, kung ano ang update niya kagabi. Dan following daw. Sabi ni Eric. Thank you, Thank guys. you so Puntahan niyo siya. much. Kurt Croco, magandang